Okay, magandang araw po. Papayag po ba kayo na i-video natin yung consultation natin para marinig at manood ng iba yung mga payo natin? Kasi ang daming mga pasyente yung nagkakasakit dahil po sa mga ginawa nila sa bahay o sa labas ng bahay na hindi po tama. No? So, yung ating YouTube channel, after video recording, maaaring i-post ko po sa ating bagong YouTube channel, Dr. Jeff Po YouTube channel. Ha? Okay na po sa inyo. Ha? At pagkatapos niyan, mag-post din tayo sa harap ng camera. Ha? Hindi naman seloso si Sir, no? So, ano po problema natin, madam? Ubo ko. 5 days na. Okay, 5 araw na. Anong kulay ng plema? White na. White, hindi po yellow. Hindi pa. Okay. Makati po yung lalamunan ninyo. Pasensya lang ako. May sipon po kayo. Wala. Okay. Hindi ako patulog ng gabi. May amoy langsa. Wala, hindi alam na. Okay. Walay amoy taya. Pag ubo, walang amoy langsa, walay amoy taya. Okay. Lumalala po yung ubo ninyo compared to first 2 days. And today, lumalala. Sige. May fever po kayo? Wala. Okay. Nag-try na po kayo ng gamot? Wala. Wala. Walang gamot, ha? Okay. Sige. So, walang tunog na parang hika, parang pusa, parang pito-pito. Ganon? Meron po. Meron. Okay. May hika po kayo dati? Wala. Wala. Okay. Sige. So, hindi po masakit ang lalamunan ninyo? Hindi. Hindi. Kunin ko ba yung BP ninyo, ha? Wala kayong na-try na gamot, ha? Sure kayo, ha? So, average time, anong oras kayo natutulog? 9. Anong payo ko sa inyo? Ay, nako. Tumatawa ka, no? Pagsagot ng 9 dahil alam mo, may kasalanan ka naman sa akin, no? Nako, bukod sa ubo mo, may ibang sakit ka. Tigas ng ulo mo. Ha? Kung pwede na putulin ko yung ulo mo, gawin ko talaga yan. Ha? So anyway, maganda naman po yung blood pressure ninyo. Naku, anong ginagawa mo? 8, 9, or 7, 8, 9? Cellphone na naman, or TV? TV. Ay, sus, Mariosep. Ay, nako. Katulad sinabi ko sa inyo, pag mayroon kayong oras para sa TV, cellphone, chika-chika, marites, tulugan yung oras ninyo, ha? Pag hindi, babagsak yung resistensya ninyo, yung immune system ninyo. So, kahit isang mikrobyo lang po ang makapasok sa baga ninyo, matatamaan talaga kayo. Kasi mahina ang resistensya ninyo. So, open your mouth, please. Say ah. Say ah. Okay, kita ko naman. Okay. Hindi ako kayo malalim, ha? Sige. Pakibaba daw para pantay. Okay. Hinga kayo ng malalim, please. Exhale. Sige pa. Sige pa. Sige pa po. Okay. Sige pa po. Sige pa po. Sige pa po. Sige pa po. Okay. Sige, anong na-try mong gamot? Wala, no? Wala pa. So, 9 o'clock. Ano oras kayo nagigising? 7. 7 a.m. So, sa pagitan, tunga-tunga. Hindi kayo natutulog. Wala ka natutulog. Sa tunga-tunga. Like, after lunch, Wala. natutulog kayo. Ilan oras po kayo natutulog? 30 minutes Ay, na. nako. Kulang. Bakit? Pagising after 30 minutes. Init. Titing na naman. Di ba may aircon kayo? Wala tulog mo. Wala ito sa amin. Sa doon sa bukid, wala. Dito meron. Ayun. Sige. So, wala naman kayo allergy sa antibiotic, no? Wala. So, ito po, inumin ninyo 3 times a day for 7 days. Okay? Ciprofloxacin, after breakfast, after lunch, after dinner for 7 days, ha? Tapos sa ubo ninyo, salbutamol tablet. Para maging maluwang yung daanan ng hangin ninyo. Kahit wala kayong hika, pwede kayo mag-salbutamol para mas madaling lumabas yung plema. At dahil sa kating ng lalamunan ninyo, at saka sipon ninyo, uminom kayo ng Simdex 3 times a day for 7 days. Pareho silang 3 times a day, ha? Nagmo-multivitamins po kayo? Wala. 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 Mag-multivitamins kayo. Kasi sa ngayon po, may gana pa rin kayong kumain or medyo kumunti na.
Therefore, pag kumonti ng kain ninyo, yung vitamins ninyo kailangan na araw-araw, medyo kumonti na rin. Kasi yung vitamins po natin, nakukuha natin sa pagkain Kompleto na yung pagkain natin ng vitamins. Kasi, nung ginawa ng Panginoon, yung pagkain natin, sinigurado niya na yung pagkain natin, kompleto na yun sa vitamins. Okay? Kaya lang po, since nawalan kayo ng ganang kumain dahil meron kayong sakit, syempre, kailangan kayo ng supplement. Kaya tawag natin sa vitamins, vitamin supplement. Kaya it will supplement your food. Okay? Dahil kumunti na nga kinain mo dahil may sakit. Otherwise, pag wala kayong sakit at kain kayo ng kain, tingnan mo, tumataba ata kayo. Sumobra na yung kinain mo, sumobra na rin atang vitamins hindi na kailangan ng vitamin supplement. So right now, you need vitamin supplement. Kasi kailangan mo yung supplement, okay, para gamitin ng katawan ninyo para i-repair yung baga ninyo, for example, na sinisira ngayon ng mikrobyo. Ha? So once a day po ang vitamin supplement, ha? So, ngayon, inumin po ninyo para sa breakfast. Ngayon din, ha? For breakfast. Then, after 4 hours, mga 6 p.m., okay, inumin nyo yung second doses. Then, after another 4 hours, mga 10 p.m., inumin nyo yung third doses. Para ngayon araw na ito, kompleto. Dahil hinabol natin yung mikrobyo. Okay? At yung ubo ninyo, at yung sipon ninyo. Bukas, after breakfast, after lunch, after dinner, ha? Okay? So, ano ba ang pinaka-importante? Matutulog na kayo mga 7 p.m. na, ha? Huwag na kayo mag-abuso, ha? Siguro naman na, ewan ko, paano kayo makatulog na mas mahaba sa tanghali? Mainit talaga doon. Oh, I see. Nasa tabing dagat. Tabi ng dagat. Okay. Sige. So, pag meron kayong problema sa gamot at sa sakit mo, tawag lang kayo sa akin o text, ha? Okay? So, magharap tayo sa yan, hindi naman magselo si Kuya. Hello! Okay, maraming salamat po. Sige po. Okay, thank you.